may We're going up to the Balintawak Beach. Balintawak. Balintawak. Wow. Wow. Ihat lang. Ganda ng view eh. Nakamalaman. Yeah, ako first mountain ko experience. Yun ang ano ko, mother ano ko kami rin. Mother Mountain. Mother mountain ko. Mountain lang. Oo, nag-overnight kami doon. Ako sinumpal. Wow, ang linaw naman. Magligo-ligo muna tayo. Wow. Ligo muna tayo kay Marcy. See? Beautiful. Amazing. Wow. Amazing.